Ayan ang trip. Kulang, matagal. Axel, ikaw. Halika dito. Halika dito, opo. Opo. Sabi ko, opo, huwag mangamot. Kala mo naman ko igalisin. Yan mo si Clover, nakaupo. Babe. Ayan, my treat. Aral ulit, no? Galing-galing. Tagalan na, tagalan ng pag-upo. Tagalan ng pag-upo, upo. Ay nako, ang gulo-gulo. Ayoko nang magturo. Axel. Clover, upo. Upo, sabi. Clover, upo. Yan, good girl. Ikaw naman, Axel. Dito sa harap. Axel, pinasisigaw mo na naman ako, nag-aaral tayo eh. Upo, upo, sabi, bakit dyan, masikip dyan? Upo, upo, ganyan. Ikaw na uun, matanda ka pa eh, marunong ka nang umupo eh. O, ayan ang treat. Aray naman, huwag mong isamang daliri ko. Tagalan ng pag-upo ah. Tagalan. O, pag nakatayo, anong sabi ko? Yan, ganyan. Ang galing ah. Ang gagaling ng estudyante ko ah. O. O, tama ang pagtuturo. Anong sabi ni Lester Sapanta, yung dog whisperer ng Pilipinas? Anong sabi? Ang pagtitrain ng aso ay hindi magic. Kaya, hindi magic. O, ayan, my treat. Kasi nakaupo. Tagalan ng pag-upo. Itago mo yung peng-peng mo, Clover. Wala kang pambili ng panty. Ayun, kita yung peng-peng mo, oh. Ganyan kang maupo. Wow! Ang gagaling ah, mga nakabehave ah. Galing-galing naman. Ang galing ng estudyante ni Mama. Ayan, ang treat. Lokong-loko sila dito sa cat food. Itong pinang-titrit ko sa kanila. Ayan o. Mamaya naman, nag-aaral pa tayo eh. Huwag kang gahaman. Ayan, nilayasan ako. Clover, upo. Upo. Upo, sabi. Upo. Ayan, pag may nakikita silang tao sa labas, nakakalimutan ng mga itinuturo ni Mama na magandang asal. Parang nagiging kanto girl ka na. Magiging chismosa ka na, may marinig ka lang eh, nagkakandara pa, kakaagad na takbo sa may pintuan. Oh, ayan, bumalik na yung isang marubal. Ayan, nakaupo na agad. Wow, willing-willing ka dito sa katpod ha. Maupo! Iyak-iyak ka pa. Oh, isa-isa lang. Opo, Clover. Very good. Mga 3 minutes na upo. Walang kukurap. Huwag kukurap. Ano, gusto mo pa? O. Aray naman, huwag mo isama yung daliri ni Mama. Axel, pogi ka ba? Ay, hinatsingan mo naman ako eh. Pogi ka ba? Go, kakalbuhin ulit natin yung buhok mo at tumutubo na naman eh. Maninili pa siya ng dadaan. Ayun, lumayas na naman. Bakit ka dyan sa masikip, Axel? Nag-aaral tayo. Clover. Shhh. Upo. Tumong hirap magturo. Paano ba talagang... Focus. Focus kasi. Yan. Dadalawa kayong estudyante ko. Parang may kaaway ako ditong isang barangay. O, Axel. Huwag mong kinikis si Axel. Imbis na nakalimutan ka na niya, nakamove on na siya eh. Yan, upo lang. Nandito tayo para mag-aral.
Axel naman kasi marunong siyang umupo dati-dati pa. Ayan, damihan ko na nga. Ito mo. Ang hilig nila sa cat food. O yan, dami. Yan, bait ni mama, no? Bait na magturo ni mama, no? Ikaw naman, Clover, dahil ikaw ay ngayon lang natutong mag-sit. Mga isang linggo ka pa lang natutong mag-sit. Ano, Axel? Wait lang. Oh, ano na naman yung pinupulot nyo? Dirty na yan. Pag nakakakita ng langgam na gumagapang eh. Pati yun eh, gusto nyong kainin. Upo! Upo, Axel! Ay nako, upo! Good boy. Clover, upo! Shhh! Upo! Tagalog na nga tayo eh. Tagalog lang tayo kasi mahirap lang tayo eh. Huwag tayo mag-i-English kasi baka mali yung grammar natin pag tatawanan ka tayo eh. Opo, sabi! Clover! Good girl. Ayan o. Treat. Subok mo. Ito pa. Ikaw din. Puno na ng laway yung kamay ko. Pag may nakitang ibang tao, anong sasabihin? Good morning po. Pag hapon, anong sasabihin? Good afternoon po. Huwag kakahula, magsalita kayo, matuto kayong magsalita. O sige, hanggang dyan na lang. O sige na, maglaro na kayo. Tapos ng ating session para sa upo-upo na yan. Hindi tayo makalabas eh. May pandemic eh. ECQ na naman. Kaya dito lang tayo sa bahay. No, Clover? Clover? Galing. Ang galing nyo. Sige na, maglaro na kayo doon. Asan si Kisame? Asan si Kisame, Clover? Axel? Hanapin mo nga. Asan si Kisame? Wala yan dyan sa ilalim ng mesa. Hanapin mo doon, dali. Hanapin mo si Kisame. Wala dyan. Hanapin mo. Kisa. Kisa. Asan si Kisame? Baka nakalabas na yung... Asan si Kisa? Ha? Lumabas? Asan si Kisame? Ay, nako. Ay, ayan pala si Kisa. Hindi ka nag-aral ngayon. Hindi ka nag-aral mag-sit. Kisa. Yan ang bunso namin, si Kisa. Ito lang si Clover ang friend sila. Pero yon si Axel. Nako, galit silang number one. Galit silang dalawang, di sila nagbabatian. Ayun, nagtago na. Bye-bye. Clover, pulang. Yan. Ikwento natin, paano ka napunta kay mama? Ha? Ito si Clover, yan. Cute na cute yan, yan. Ay isang pure aspin. Yung may-ari sa kanya, masyado na silang maraming alagang aso. Ngayon, ayaw siyang ipamigay sa iba kasi daw baka apihin. Tsaka baka pabayaan lang sa kalsada. Eh sabi niya, ako daw mabait sa aso. Mabait daw ako sa hayop. Kaya sa akin niya gustong ibigay. Tatlo yan eh. Kaso sabi ko, hindi ko na kayang alagaan yung tatlo. Kaya, ano na nga? Ayaw daw siyang ibigay sa iba kasi baka daw pabayaan nga lang. So, sa akin siya ibinigay. Tatlo yan silang magkakapatid. Kaya lang sabi ko, isa lang kasi hindi ko na kayang pakainin yung marami. Kasi may isa na ako dito, may marami pa akong pusa. Tapos, tatlong aso pa ibibigay niya sa akin. So, magiging apat na aso. Eh, ang pagpapaligo lang sa kanila eh, kalbaryo na. Pakain pa, pagpapabet pa, diba? Siyempre, hindi mo naman pwedeng pabayaan. Si Clover ang pinili ko kasi siya yung pinakapangit sa tatlo. Diba, Clover? Ikaw yung pinakapangit sa tatlo, pinakapayat.
So, siyang pinili ko kasi sabi ko, kawawa naman, baka mapabayaan nga lang ng mag-aampon. Pero, mga friends ko naman yung nag-aampon, kaya, awa ng Diyos, okay naman sila. Kaso yung isa, namatay na. Kasi, nakakain yata ng hindi maganda. Pero ito si Clover, ito na lang ang natira. Ewan ko kung nasaan na yung isa. Di ba Clover? Mabait kasi sa hayop yung dating may-ari kay Clover eh. Mabait sa aso. Kaya kahit gusto niyang ipamigay ito dahil masyado na silang maraming aso, gusto niya maalagaan pa rin. Maipabet pa rin kahit na ganyan yung itsura niya. O, di ba? Di ba Clover? Cute naman yan eh. O, kahit na ganyan yung itsura niyan. Kaso guys, may bad news ako. Parang buntis siya o. Kasi kahit itinali ko siya nung in-hit si Axel. Axel, maganda ba yung ginawa mo? Inihian mo yung pintuan natin? Axel, kaya ka pa talaga sa may washing umihi. Wala talaga to sa ayos. Ganyan sila guys. Di ba ganyan kahirap ang mag-alaga ng aso? Kasi yung wiwi, yung pupo, eh hindi naman pwede silang pakawalan sa kalsada kasi baka masagasaan, natatakot naman ako. Tingnan mo naman sagasaan yung itsurang yan oh. Sa tingin nyo kaya may dadampot dyan? For sure wala, hayaan lang yan na tumimbuwang dyan. Ayun, nagtakbuhan na naman sila pagbukas ng gate oh. See, ganyan sila ka-active. May pa-exhibition pa si Clover ng ikot-ikot.